everyone and welcome to my channel! For today's video guys, we're gonna be doing a Shopee unboxing! I-share ko sa inyo guys yung mga sulit purchase na nabili ko sa Shopee. So, without any daldal, let's do this! And let's start with the very first item that I got from Shopee. This one, nasilip ko na to actually. So, this is a pambalik alindog, pampasexy, or kung gusto nyong i-reshape, magka-shape yung waist nyo, this is the waist rotating disc. So, ito siya guys, pang exercise, kasi palagi lang naman tayo nasa bahay since MECQ, GCQ, whatever it is, na hindi na maalis-alis. My goodness! So, ito guys, para hindi tayo masyadong maboard sa bahay natin, mag-exercise na lang, di ba guys? Cause health is wealth. Ganun. So, ito guys, yung nabili ko, ayan. Tawag dito is waist rotating disc. Ayan. Meron ditong dalawang garterized na pwede nyo i-pull. Tapos ito, i-apak nyo dyan yung paa nyo. Ganyan. Tapos umiikot ito guys. Hindi ito electric guys ha. So, try na natin. So, ito na guys. I-try na natin guys. Ayan. Ayan dyan. Tapos, yung paa nyo i-apak nyo dito. Ayan. Tapos ito, i-pull it. Ayan, mahaba. Ayan. Tapos, you do your rotate yourself na ganyan. Ayan guys, so makikita nyo kung paano to figure. Mga 15 minutes ka nito everyday na exercise. Ganyan mo lang siya. Ganyan mo naka-steady, ganyan. Pero gusto ko ganun-ganun para malakas yung pag-rotate. Yan. So, ayun guys, maganda tong pang-exercise. This is only cost of 199 pesos. Ililink ko sa description down below yung link kung saan nyo siya pwedeng mabili. So guys, if you want this at gusto mo magbalik alindog, bilhin mo na. Worth it naman siya. 199 pesos. A few moments later. So, eto na yung ating vacuum na in-order sa Shopee. I-unbox na natin at titignan natin. Ayan guys, like to guys. Ayan. Ganda yung packaging nila. Ayan. Bubble wrap siya na black. Ay, baliktad ko na. Hindi ko na dapat. Grabe, shield na shield talaga guys. So, super kapal yung ano. Uy, may free belt. May pa-freebie siya na free belt. Ayan. Meron siyang dalawang color guys. Isang parang mint blue, tapos pink. Pero in order ko, mint na green pala. Mint green pala. Ito yung mga laman. Ayan, ito yung pang ano. Tapos may kasama siya nito. Ito parang pang holder. Ayan. Tapos yung mga
Diyan! Ito na. Tapos may kasamang manual. Ayan, na-assemble na natin ito guys. Ito yung handle. Tapos, tapos pwede nyo ilagay kung kunyari ito yung sa mga bintana, sa mga pinakailalim, ito yung lalagay nyo yung maliit. Pero, ilagay natin ito sa floor. Ayan. Moment of truth! Tingnan natin kung gagana siya. Liliit na to. Gamitin mo. Ready, set, go. Oh no! Set, go. Boom! Hindi mo mandar. Wala! Ba't hindi mo mandar? Oh! Ano yun? Come. Baka sa kabilang yung saksakan. Saksakan yun. It's a prank! Gumagana siya guys. So, ito na. Try natin. Ita-try natin ito sa mga bintana kung nakakadala ng mga alikabok. Malakas siya guys. In fairness Sulit na sulit na to para sa 800 pesos. Ang bango? Bili na kayo guys, Shopee. Nakasale to. 1.7 dati ngayon, ano na lang, 800. O, promote yan kay Isabella. Yung brand nito kay Isabella. Ewan ko lang kung tama yung pronunciation ko. Kay Isabella ba yun? Okay. Try natin dito sa mga ano. Yan guys, dito sa mga gilid-gilid. Fairness! Love it! Sabi niyo yung mga ilalim ng cutter. So guys, hindi ko pala nakapakita sa inyo kahapon nung pag-unbox ko kung paano siya linisin guys. So very easy lang siya. I-twist nyo lang na ganyan. Tapos ito makikita nyo. Ito yung motor niya guys. Tapos ito yung filter dito sa loob. Ito. Ayan, may mga dumi-dumi na siya. Ayan, tataktak nyo lang siya. At saka pwede nyo tong hugasan guys. Ayan. Okay, ayan yung laman niya dyan. Yung parang ito yung dustbin niya. Ayan. Yan. Tapos ito yung filter. Huwag nyo kakalimutan na ayusin yung pagkalagay ng filter guys. Kasi itong dito sa motor niya, hindi ito pwedeng mapasukan o mabasa. Kasi masisira yan agad guys. Pag walang filter, ano yan, papasok dun sa motor niya yung mga alikabok. So dapat, ayan, dyan. Ganyan guys, paglinis nito. That's it for our video today. Hope
hope you like it. And don't forget to like and subscribe. See you again on the next one. Thank you for watching.